guys! Welcome back to my YouTube channel. If you're new here, my name is Grace and welcome to my channel. So today's video guys is very special kasi gagawa tayo ng makeup tutorial na pang Valentine's Day. Ang bilis ng panahon, di ba? Parang feeling ko kakatapos lang ng Christmas tapos parang February na agad. Saan napunta yung January, di ba? Parang ang bilis ng panahon. Itong look na to ay para sa mga may date sa darating na araw ng mga puso. Ayan. So ito pwede mo tong suotin kung meron kang date. At kung ikaw naman ay walang ka-date, okay lang din yan. Panoodin mo pa rin tong video na to para matuto kang mag-makeup. Baka next year, meron ka ng ka-date, di ba? Anyway, kung gusto mong makita kung paano ko ginawa itong makeup look na ito, please keep on watching. So let's start na guys. First, I will be priming my face. So the primer that I'm going to use today is this one. This is the Ordinary High Adherence Silicone Primer. So maglalagay lang ako guys sa center ng aking face para maganda yung application din ng foundation, di ba? So, lagi kang maglagay ng primer or moisturizer before yung foundation para maganda yung finish ng foundation. So, next foundation, I will be using itong Maybelline Superstay 24-Hour Full Coverage Foundation. This is in the shade Caramel Beige. So, usually, gumagamit ako na 1.5 or 2 pumps ng foundation. Hindi naman perfect ang pagmumukha natin, guys. Marami din tayong kailangan takpan dyan. I-blend ko lang siya using damp sponge. Ang ganda-ganda nitong foundation na to, guys. I highly recommend itong foundation na to. Ito siguro yung pinaka best na foundation para sa akin na so far. Parang feeling ko ito yung pinaka best na foundation na na-release. Drugstore ha. Parang kapareho niya si Estee Lauder Double Wear. Ayun. Diba? Actually, hindi mo na kailangan mag-concealer kung may ganito kang foundation. Pero ako kasi, hindi naman kasi makinis yung face ko at saka yung under eye ko. Hindi naman din kasi perfect. Kaya kailangan ko pa rin maglagay ng concealer. Pero kung ikaw, diba, ang ganda-ganda na ng mukha mo, huwag ka na mag-concealer, girl. Ito lang, okay ka na. Favorite foundation ko yan so far. Anyway, next maglalagay ako ng concealer. Like I said, kailangan ko ng concealer. I will be using itong Revolution Conceal and Define Concealer. Ay, ito girl. Full coverage din ito. So, konti lang yung gagamitin ko. Kasi sobrang full coverage din ito. Ayan. Hina-highlight ko na din yung aking face. Hindi na ako naglalagay na sa noo guys kasi feeling ko parang masyadong maputi sa akin kapag naglagay pa ako sa noo. Yan. Diba? Ang kinis mo kapag may date ka sa Valentines. Maglalagay na din ako sa aking eyelids, konti lang, para eyeshadow primer na yan. So, isaset ko lang yung concealer ng powder. I will be using itong Revolution Luxury Banana Powder. Ayan. So, hindi ko yan i-bake, guys. Tatanggalin ko na kagad yan. Ayan. Okay, next. Isaset ko lang yung aking face. I will be using this one. Ito yung NYX No Filter Finishing Powder. This is in the shade Honey Beige. Ayan. So, ayan yung itsura niya. Okay, so next I'm going to do my eyebrows off camera. I will be using ito Wet n Wild Ultimate Brow Kit. This is what it looks like. And this is in the shade Ash Brown. Gagamitin ko tong shade na to, yung medyo dark, sa bandang tail. Tapos sa harapan, sa bandang inner part ng aking eyebrows, gagamitin ko yung light shade. So, yeah, I'll be back. Hi guys! I'm back. So, I'm done with my eyebrows. Oh, hindi pa pala. Isaset ko lang siya ng nitong NYX mascara. Ano ba tawag dito? NYX Tinted Brow Mascara. So, isaset ko lang ang aking eyebrows para medyo may kulay siya. By the way guys, this is in the shade Brunette. Ayan, so medyo nilalighten up niya ang aking eyebrows.
Okay, so next maglagay na tayo ng eyeshadows. So, ang gagamitin kong palette, guys, is this one. Ito yung Wet n Wild Color Icon Nude Awakening Palette. So, ayan yung itsura niya. There you go. So, first, kukuha lang ako ng transition shade. So, kukunin ko itong nasa taas as my transition shade. Sobrang light naman ito. Itong kulay na to. At saka cool tone siya. Tingnan niyo yung kulay na to. Sobrang ano niya. Kasi mahilig ako sa warm na transition shade. Pero ito kasi cool tone. At wala na akong magagamit na transition shade, diba? So, okay. So, kukunin ko tong parang cranberry na kulay. So, ipapatong ko siya sa aking transition shade. Tingnan natin kung anong magiging resulta nito. Ayan. So, nagpo-focus lang ako sa aking crease, guys. Okay, so, next, meron ditong itong shade na to, ito. Lagay ko kaya siya sa aking outer V. So, gusto ko ilagay sa aking outer V. Konti lang. Ay, maganda itong pang outer V, guys. Maganda. Kasi hindi siya masyadong dark. Hindi siya talagang sobrang black. So, madali lang siyang i-blend. O, diba? So, parang na, smoky eyes ang ginagawa ko na. Okay, so next, maglagay na tayo sa ating eyelids. So, parang gusto kong gamitin tong kulay na to. Ayan, ang ganda ng kulay na to. Parang siyang copper, pero light copper na kulay. Parang ganun. Okay, so kukunin ko ulit tong shade na to. I-blend ko lang yung aking outer V. And then next, I'm going back with this cranberry color. I-blend ko yung edges dito sa taas. Okay, so next, kukunin ko ulit tong shade na ito. Lagay ko siya sa aking lower lash line. And then next, sa aking inner corner, gagamitin ko tong shade na to. Gustong-gusto kong naglalagay ng medyo shimmer color dito sa aking inner corner, guys. Kasi feeling ko medyo nababrighten up yung aking eyes kapag naglalagay ako ng ganitong kulay. Bakit parang hindi siya pigmented? Ayan, no? Bakit ganun? Pag fingertips yung ginagamit ko, parang sobrang pigmented. Pero pag yung brush, hindi ko makapit. Next, maglalagay lang ako ng eyeliner. Para siyang cream eyeliner. This is from NYX. Ito yung Wonder Pencil ng NYX. This is in the shade medium. So, ilalagay ko lang siya sa aking waterline. Okay, so next, maglalagay lang tayo ng wing. I will be using itong Maybelline Eye Studio Lasting Drama Gel Eyeliner. Black eyeliner. Ayan, okay. So, tapos na ako sa aking wing liner. Next, ilalagay ko lang ang aking false lashes and I'll be back. Ayan, guys. Nalagay ko na ang aking false lashes. Maglalagay ako ng mascara sa aking lower lashes. Feeling ko, guys, itong mascara na to, patuyo na din siya. Kailangan ko na din itapon to. Kasi hindi ako tumitingin sa date, guys. Alam nyo yun, kasi diba sabi nila may date daw yung makeup. Hindi ko tinitignan yung date. Ang ginagamit ko is my sense, my 5 sense. Kung feeling ko matuyo na siya, o feeling ko mabantot na siya, o feeling ko dry na siya, saka ko lang siya itatapon. Ayun, hindi ko tinitignan yung date. Basta, kung pwede ko pang gamitin, gagamitin ko. But anyway, magko-contour na ako, guys. Gagamitin ko tong favorite na contour product ko. This is from LA Girl. Ito yung LA Girl Pro Contour Powder. So, ito yung itsura niya. And I pick up the shade medium. Sobrang favorite ko tong contour powder na to, guys. Maganda siya.
sa ating skin tone, like morena or Pinay skin tone, bagay ito sa atin. Okay, so i-contour ko lang ang aking face. Yan. So, palaitin mo yung face mo, guys, kapag may date ka. Para matago lahat ng fats dyan sa face mo. Mag-contour ka. Okay, next, maglalagay ako ng blush. I will be using itong Jordana, ano ba tawag dito? Jordana blush powder in the shade number 50, Coral Radiance. Ayan, so itsura niya. So, maglagay tayo ng blush para kunyari kinikilig tayo. Konti lang na blush. Ayan, so ganyan lang. Okay, so next maglagay tayo ng highlights. Dahil hindi nawawala yan sa aking pagme-makeup ang highlights. I love highlights, guys. So, this is what I'm going to use today. Ito yung Milani strobelight. This is in the shade number 2 Day Glow. Ayan. So, sa mga morena, ito ang bagay sa atin. Okay, so next, maglalagay lang ako ng lipstick, red lipstick. This is from Wet n Wild, and this is the Stoplight Red, yung shade niya. Diba, tradisyon na yan, red lipstick kapag Valentines. Ayan, so, sobrang red ng lipstick na to, diba? So, let me just finalize this makeup look, guys, and I'll be back. And that's it, guys, for today. Thank you so much for watching. At sana nagustuhan nyo tong look na ito. At sana nabigyan ko kayo ng idea kung anong pwede nyo suotin this coming Valentine's Day. And I will try my best to do more makeup look for Valentine's Day. Kasi syempre, mas maganda kung may option ka, diba? But this one is really nice. Kung nagustuhan mo tong look na ginawa natin, give this video a thumbs up. At syempre, lahat ng ginamit kong products, guys, lagi namang nasa description box. So you can always check that out. Lahat ng ginamit kong products from the drugstore. So, madali lang siyang hanapin. But of course, you can always use your makeup collections. Diba? Kung anong meron ka sa makeup mo, yun na din yung gamitin mo, of course. And syempre, good luck kung meron ka mang date this coming Valentine's Day. Kung hindi ka pa nakasubscribe, just click the subscribe button down below. And I hope to see you on my next video. Bye!